Ito sa bahan ng ating nga tao. Apikas na kagluluto! Ni? Apikas na kagluluto. Isa pa naman, lumaban eh. Damo shield mo. Ha? Damo shield mo. Nutapi, Captain America daw na Captain Andres. Tin Andres. Ayan. Ayos na pagluluto mo. Loka na. Namumula na siya guys. Nataluluto mo. Kuhan. Dinukuhan. Ay, bukir ka boss mo. Ano si sahog? Loko mo goman, George. Ang daming dakkel nga ako dyan. Apay kami natatay ginamit mo. Daya? Ta. Bakit mo ngayon mo lang sinabi? Nadali na ako ng ilang beses. Nagtanong ka ba? Ayan o, pumuputok na siya guys o. Ayan. Ano luto na ta? Sinigyan. Ha? Sinigyan. Dinagaan. Upo. Always. Tabungaw. Upo mga guys. Ang sarap talaga dito guys o. Guys. Puros. Pwede na natin ilagay. Anong sunod natin ilalagay? Kamu si kagluluto. Guys, anong magandang isabay? Ayan, tama-tama na yan. Okay na yan. Hindi na siya pumuputok guys. Kailangan na natin ang tanggalin nating shield. Sigurado ma, taluluto ma, naimasata. Yes, of course. With kanta, with songs. Ha? With songs, with love, with cook. With songs nga. With songs, ating nagluluto ako, kinakantahan ko siya. Ano yung kanta? Always be mine. Nakunik na anji taluluto. Ayan. Guys, kaya nga pala guys, maraming salamat sa kay Madam na nasa Saudi. Nagbigay siya ng ng cake kay Commander. Yes, Kasi wala sir. siyang cake nung birthday niya at wala siyang handa. Nagbigay si Madam. Hindi pwedeng pangitin yung pangalan kasi magagalit daw yung mga mga kasama niya. Kaya maraming salamat Madam Madam Saudi. Anong Saudi? Madam, Salamat. Saudi. Ayan. Guys, may maganda oh. Tingnan niyo oh. Yan namula. Yan ang masarap na pangdinibuan. Ganito oh. Yung namumula-mula. Malutong-lutong. Yes. Yung sarap niyan guys. Okay. Wala tayong gasol ha. Saka na muna tayo magpagkasol pagkuhan. Pero may pangbili ng karne. May pambili na ng karne. Ito inutang lang namin guys. Ang bayad dito ay October pa. Pauraga. Kaya salamat po sa nagpautang. Napakabait mo. God bless sa'yo. Ayan. Ay, maraming salamat din pala kay Pan. Kay Sir Bite Runner. Ayan. Nag-send siya ng star na pang birthday. Nung pang 3K ata. Oo. 3K. 3-3. 3,000 star. 3-3 yun. 3,000 star pa birthday niya kay Ma'am Commander. Ayan. Dahil birthday niya, ang daming nag-send. Ayan. Maraming Yes, salamat. sir. God bless kanyang Sir Bite Runner. Ayan. Ayan guys. Oh, sarap dito guys. Nagpudo, sir. Ito guys, walang sawang upo. Ayan. Ayan. Guys, kung mga gusto ng panghimagas, may mga mangga din kami dito. Ayan. Wala lang apoy. Kaso si kayo mapantibalay. Ayan guys, samantama. Walang kwan. Walang free shipping. Free deliver. Ayan. Guys, babawasan ko to ng mantika kaya ganyan ko. Para hindi masyadong makanyungan. Ay, may lagayan doon. May lagayin daw siya. Yung stainless. dalawin mo muna dito. Hindi, may lagayin daw. Ayan. Ayan o, tatanggalin natin to guys. Tapos, Then, stainless. magigisa na tayo ng upo. Mas masarap i-sabay yung upo dyan. Guys, pagkatapos ito, upo na natin lalagay na pagsama-samahin na. O, kunin mo saglit yung stainless doon para kwan. Andun sa kwan, oo. What kind of stainless? Basta lagayan ng used oil. Use oil? Yes. Yung kwan langis ng motor. Hindi ah. Iba yun ah. Guys, tingnan nyo guys ha. Makita mo yung mga niluluto ko. Yes sir, okay. Susunod, Boy Andres.
Ate tayo luto na ni. Tabongaw. Guys, ito na guys. Ito na ang stainless naming mini takore. May pangsalot to guys. Yan o, nakikita nyo naman may pangsalot. Ay ko! May guys. Kaya bawasan natin ng mantika guys. Pwede pa gamitin yan pang isang linggo. Hindi lang isang linggo. Pag umabot pa ng 1 taon, pwede pa. Hindi kasi napapanis. Ba't kaya hindi napapanis ang mantika? Bakit nga ba? Natutulog lang. Tama naman ah. Natutulog ng mantika. Hindi, masarap kasi daw matulog pag malamig. Yes. Di ba natutulog lang siya pag malamig? Pag mainit, hindi niya kaya matulog. Kasi mainit. Kasi nga mainit. Guys, yan. Tama-tama na itong mantika guys. Yan. Okay na yan guys. Pwede na natin mag-isa. Ayan. Guys, sunod na natin itong upo. Mas masarap pag upo yung sabay natin. Ito guys, nauhasan na ito guys. Sa kanal. Mukha lang hindi. Okay. Tandaan lang guys. Nakabidyo tayo, baka magkamali tayo. Wala nang ulit. Ah! Ba't may tubig? Hindi, lalagyan natin ng tubig para ba. Kasi magtutubig din naman ang upo. Ah. Huwag mo nang yung para nakabidyo tayo. Pasabihin pala pa. Alam mo naman di tayo nagpapan eh. Nag-i-edit eh. Sige. Matapos eh. Imao mo bo. Hindi, madumi. Mekos mon. Mekos na ba yan yung san? Wen, mekos mon. I don't like that. Because I'm Ilocano. Ilocano. Not Indiano. Not Indiano. Mekos mo na yan, insan. Shout out sa mami nga mga Ilocano vlogger nila. Ayan. Dumadami na tayo. Madami na tayo. Tayo lang hindi sikat. Pero madami tayo. Madami tayong mga vlogger naman. Pero hindi ako sikat eh. Sikat lang sa araw yan oh. Tirig na tirig. Pero pagpatuloy natin guys. Malay nyo, sisikat din tayo. Pagsikat ng araw. Hindi. Pagdating na nasa sementeryo na tayo. Patay ah. Yan. Guys, magitid na tayo. Ato ito tawag ng hatang. Yan guys. Guys, ganito ako nagluluto, sinasabay ko yan. Mas masarap kasi. Para yung aroma ng karne. Datawan? Aroma. Mapupunta sa sa loob ng gulay, upo. Anong Ilocano ng aroma? Aroma? Yes. O, sa ba nakita yung balaga mo. Basta biuto up. Parigarin na pala palunod. Ayan guys, tingnan nyo guys oh. O, diba? Ganyan guys ang pagluluto ko ng girogs. Dinogs? Ginog diyots. Ayan guys. Diba guys? Mas marami ang tabongs. Kita nyo yung shop ko, baka dapat nagsirip ng pabilit. Hindi ka madanagan akong sumirip dito. Sabagay, nakaturog tayo lang. Ayan guys, tingnan nyo na guys. Ang guys, sa inyo guys, ano ba yung pangpaalat nyo dito sa kanya? Ako ang ginagamit ko asin lang. Yung, Akala ko pawis. yung iba kasi pawis o kaya patis. Ako asin. Yung bato-bato na asin. Gusto sabon. Ayan, o, diba? Guys. Tapos, lalagyan na natin ng konting asin. Kanya-kanyang trip magluto to guys ha. Walang expert sa pagluluto. Depende na lang kung masarap. Sunto mo lang kanom. Guys, ito, ginisa. Ginisa ko na nga ito, ginisa pa rin lalagay ko. Ayan, Gini sa mix. double purpose. Ayan, tapos lalagyan natin ng konting asin guys. Ayan guys. Tapos maglalagay tayo ng mamaya ng konting suka. Sino pa naglalagay sa inyo ng konting suka? Sa mga nagluluto ng ganito. Kunti lang. Ako naglalagay kasi ako ng suka pag dinox. Kunti lang ah. Yes, konti lang talaga. Hindi mo pwedeng damihan ng suka kasi yung binibenta nilang ban. May suka na yun. May suka na yun. Nagiging paksiw na yan. Ganyan yung mga. Ayan, Bakit nga ba nilalagyan ng suka? Para ba? Hindi mapanis. Kasi ka na? Yes. Ops. Enough.
Tensiometer. Okay guys, pwede na to guys. Hintayin lang natin kumulo, tapos lalagay na natin yung, syempre, the only one, alam nyo na, huwag hindi natin papanggitin kasi hindi pwede. Makagalit. Baka tayo ba? Na-violate. Bawal ba yun? Yes. No. At huwag ipapakita. Okay, that's enough. Okay, good. Guys, update ko na lang kayo mamaya pag nasa tiyan na namin. Okay.